Ang sabi ng marami, walang ina na may gustong iwan o abandonahin ang kanilang anak. Pero gusto kong malaman mula mismo sa inyo, bakit niyo po ako inabandona sa loob ng 20 taon? Ano po bang dahilan niyo para takasan ang inyong responsibilidad sa akin at ipaampun ako sa iba? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Ang pagkakaroon ng anak ay isang regalong maituturing ng isang ina. Ngunit mayroong mga babaeng nabubuntis, ngunit ayaw humarap sa responsibilidad ng pagiging isang ina. Nakalaunan ay nauuwi sa pag-aabandona sa kanilang mga anak. Mga kaibigan, naririto po ang naging karanasan ni Marga sa ating dunang sa kanyang panahon. Nakatulog pala ako dahil sa kalasingan. Diyos ko, bakit nakahubad ako? Katabi ko sa kama si Jules, nakahubad din. Jules, gising! Jules! May gano'n nangyari. Oh my God! Bakit nakahubad tayong dalawa? Ano ito? May nangyari sa atin? Malamang may nangyari. At sinamantala mo naman yung kalasingan ko. Hindi ko gagawin yun. Lalo na tropa tayo. Saka hindi tayo talo. Bakit nangyari sa atin ito? Lalasing din ako kagabi. Hindi ko alam yung ginagawa ko, tol. So sorry. Nangyari na, wala na. Kakasuka. Kahit kailan di ko pinangarap na sumiping sa lalaki. Babae pa rin hanap ko, no? Marga! Pagdasal mo, Diyos, sana hindi magbunga tong ginawa natin. Ayoko mag-inanay! Ano to nangyayari sa akin? Kanina pa ako nahihilo Nagdududuwal pa. Di ko rin gusto yung mga kanakain ko. Buntis ka kasi, kaya nararamdaman mo yan. Ha? Ano po? Di naman siguro. Sigurado ako, buntis ka. Teka, kanino ka nagpagalaw, ha? Akala ko ba hindi ka papatol sa lalaki? Ano yan? Ma, aksidente yung nangyari. Lasing kami ng tropa ko si Jules. Hindi naman namin nakalain. Mauwi kami sa ganito. Magiging ganito ko. Tsaka nakakadirin pumatol sa lalaki. No? Anong gagawin mo ngayon, buntis ka? Mananagutan ka ba ni Jules? Yak! Di ako mapapakasal sa lalaki. Di kami talo. Ano yan? Magpapakadisgrasyada ka? Naku ha! Kung may iwan sa akin yung anak mo, hindi ko aalagaan yan. Yung palaglag ko na lang kaya itong pinagbubuntis ko. Kakayanin ba ng konsensya mo? Kahit kailan talaga wala kang kwentang hinga ng payo, ma. Sino bang nagpabuntis? Hindi ba't ikaw? Milton, nakita mo ba si Jules? O kung merong kang balita sa kanya? Wala eh. Tinatawagan at tinetext ko rin siya pero hindi nagre-reply. Ewan ko ba doon sa lalaking yun? Bigla na lang naglaho na parang bula. Ganun ba? Lumala ka na yan tiyan mo. Ilan buwan na yan? Ka-6 na buwan na. Pananagutan ba yan ni Jules? Yung ko sa kanya. Simula nang mabuntis ako, di naman siya nagbigay sa akin ng pang-suporta sa magiging anak namin. Tsaka ayun ako, biglang nawala. Baka ayaw niya ng responsibilidad. Alam mo, sa totoo lang, di ko alam kung paano ko palalaki ng anak ko. Hindi ako nanay material. Anong plano mo dyan? Di ko pa alam.
Bala ko nga sanang ipalaglag noon, kaso nga, nakonsensya ako. Baka, mamigay ko na lang tong anak ko. May alam ako na pwede mong pagbigyan ng anak mo. Talaga? Sino? Si Tita Betty. Yung nagpapa-5-6 sa lugar natin. Matagal na niyang gusto magkaroon ng anak. Kaso baog siya eh. Madalas nga nagtatanong sa akin si Tita Betty kung may alam daw ba akong nanay na gustong ipaampo ng kanilang sanggol na anak. Gusto mo, rekomenda kita. Sige. Gusto kong makausap yung Tita Betty yung sinasabi mo. Baka sakali, interesado siyang ampunin ng anak ko. Marga? Siya na ba yung anak mo na ipaampon mo sa akin? Opo, Tita Betty. Mag-iisang linggo pa lang siya. Daniel ang pangalan niya. Pakarga nga sa anak mo. Eto po. Oh, ang cute at ang lusog ng anak mo. Eh, sigurado ka bang gusto mong ipaampon sa akin tong anak mo? Opo. Di ko maalagang mabuti ang bata. Mabuti na, ipaampong ko na lang siya. Baka gumanda pa yung kanyang buhay. Tita Betty, sana alagaan niyong mabuti si Daniel. Oo naman. Palalakihin ko ito't ituturing na para kong tunay na anak. Pero Marga, oras na ibinigay mo ito sa akin, hindi mo na ito mababawi pa. Gagawin ko kasing legal ang pag-aampon sa bata. Kakausap ko na nga yung abogado ko tungkol dito. Sige po, bahala po kayo. Hindi na po ako magpapakita sa anak ko pagkatapos nito. Mabuti kung ganon. Basta pangako, Marga, gagawin kong maganda ang buhay ng batang ito. O ano, Marga? Bakit ang tahimik mo ngayon? Nakipaghiwalay na po sa akin si Didet. Minahal ko naman siya. Naging mabuti naman akong kasintahan sa kanya. Naging responsable ako dahil pinag-aral ko naman yung mga anak niya. Pero, napili pa rin niyang bumalik doon sa asawa niya. Talagang babalik siya doon. Asawa niya yun eh. At saka ang tunay na babae, lalaki pa rin ang hanap. Hindi tomboy. Naman eh. Nangasar na naman kayo. Ay nako, hindi sa nangaasar ako. Pero tanggapin natin ang katotohanan. Ay nako, imbes na magmukmo ka dyan sa tabi, ayusin mo na lamang ang buhay mo. Siya ka pala. Nagkasalubong kami ni Betty kaninang umaga sa palengke. Kasama niya ang apo ko. Talaga? Anong itsura ni Daniel? Ayos naman ba ang buhay ng anak ko? Ay, guwapo! At matangkad si Daniel. Manang-mana sa tatay mo. Ay, kwento ka sa akin ni Betty. Basketball player pala yung anak mo. Malapit na rin itong magtapos sa kolehiyo. Architecture daw ang kinukuha niyang kurso. Ganun ba? Buti naman hindi kayo nagpakilalang lola ni Daniel. Eh, bakit ko naman gagawin yun? Alam ko namang legal ng anak ni Betty si Daniel. At saka masaya na ang buhay ng apo ko. Eh, bakit pa natin guguluhin? Kung hindi ko pinaampon si Daniel, makatambay lang siya ngayon sa kanto. Mabuti na rin yung pinaampon ko siya sa may kaya. Pero, bakit parang nasasaktan ka? Oo po, ma. Nasasaktan din ako. Kasi anak ko si Daniel. Sa totoo lang, ayoko siyang ipaampon, pero wala akong mapagpipilian dahil hindi ko naman alam kung paano ko siya bubuhayin. Pero nagawa mong palakihin ang mga anak ni Didit na hindi mo naman kadugo. Ibig sabihin, kaya mo rin sanang palakihin ng maayos si Daniel. Sa totoo lang, ma, naisip ko rin yan. Ako konsensya ako sa ginawa ko sa sarili kong anak. Alam mo, Marga, malaki din ang pagkakasala ko sa apo ko.
Kasi hindi kita tinulungan. At sa halip pinabayaan kitang ipaampon ang bata. Aminin kong pinagsisisihan ko rin yun. Pero nangyari na yun, wala na tayong magagawa. Ma, saan mo pwedeng makita si na Tita Betty ngayon? Doon na sila nakatira sa kabilang barangay, sa Pasong Tamo. Manong, bayad ko po. Pakiabot na lang po. Salamat. Boss, bayad daw po ni Kuya. Ang lalaki nag-abot ng pamasahe ko. Parang kamukha ni Papa. Oh, teka. Hindi kaya siya yung anak ko si Daniel? Oo nga. Sigurado ko si Daniel nga ito. Iho, ikaw ba yung anak ni Betty? Ay, pasensya na po. Napagkamalan ko kayong lalaki. Opo. Anak ako ni Betty. Kilala niyo pong mama ko? Oo. Matari ko siyang kaibigan. Daniel ang pangalan mo, di ba? Opo, Daniel nga po. Kumusta naman kayo ni Betty? Balita ako, matatapos ka na ng pag-aaral mo. Isang semester na lang po ako at matatapos na ako ng architecture. Ayos naman po kami ni Nanay Betty. Nag-aaral nga po akong mabuti para makabawi naman ako sa hirap ng mama ko sa pagpapaaral niya sa akin. Mabait kang bata, Daniel. Napakaswerte ng mama mo. Ano nga po palang pangalan niyo? Para maikwento ko po kay mama. Marga, Marga. 20 taon din kami hindi nagkita. Sige po, Aling Marga. Ikukwento ko po kay mama na nagkausap po tayo. Marga, malungkot ka na naman. Namimiss ko lang po yung anak ko. Kailan kaya uli kami magkikita? Ay, sandali at may tao sa labas. Ako na magbubukas ng pinto. Magandang gabi. Naandyan ba si Marga? Kasama ko ang anak niyang si Daniel. Lola, kayo po ba lola ko? Ha? Oo. Halika kayo. Pumasok kayong dalawa. Tita Betty? Daniel? Maupo muna Anong kayo. ginagawa niyo dito? Naikwento kasi ni Daniel na nagkausap kayo sa jeep. Dahil sa matanda na ako at mahina na ang pangangatawan, napagdesisyonan kong ipagtapat na sa kanya ang totoo na ikaw, Marga, ang tunay niyang ina. Ma, kayo pong tunay kong ina? Oo, Daniel. Ako ang iyong ina. Ang sabi ng marami, walang ina na may gustong iwan o abandonahin ang kanilang anak. Pero gusto kong malaman mula mismo sa inyo. Bakit niyo po ako inabandona sa loob ng 20 taon? Ano po bang dahilan niyo? Para takasan ang iyong responsibilidad sa akin at ipaampun ako sa iba. Nung mga panahon na yun, hindi ko alam ang gagawin ko. Wala akong trabaho noon. Lulungo ko sa bisyo at barkada. Hindi ko alam kung paano kita palalakihin ng maayos. Kaya napilitan akong ipaampun ka kay Tita Betty. Dahil alam ko, mabibigyan ka niya ng magandang buhay. Tignan mo naman yung sarili mo ngayon. Edukado, may kinabukasan, magandang buhay. Pero alam mo, Daniel, mula nung pinampun kita,
Walang araw at gabi na hindi ako pinaiyak ng konsensya ko. Palagi kitang naiisip. At tuwing nagdarasal ako, lagi akong humihingi ng tawad sa Diyos. Ma, Oo, mali ang ginawa ko, Daniel. Pero mas nanaisin ko nang mahiwalay ka sa akin. Kesa naman kasama mo ko. Pero patapon naman ang buhay mo. ma, Anak, huwag ka nang umiyak, na. Daniel, naririto ako sa harapan mo ngayon. Humihingi ng kapatawaran sa mga kasalanan na gawa ko sa iyo. Anak, sana makuha mo pa rin ako. Patawarin. huwag po kayong mag-alala, Ma. Naiintindihan ko pong naging sitwasyon ninyo. Kaya napilitan kayong ipaampun ako sa iba. Pinapatawad ko na po kayo, Ma. Sana bigyan ninyo ko ng pagkakataon na makasama kayo. Oo naman, anak. Simula ngayon, magkakasama na tayo. Mahirap husgahan kung tama ba o mali ang ginagawa ng mga inang inaabandona o ipinaampo ng kanilang anak. Ngunit ito lamang sana ang ating pakatatandaan. Lahat ng ina gustong mapabuti ang buhay ng kanilang anak. At handa silang magsakripisyo, maging luha pa ang maging kapalit. Makita't masiguro lamang nila na nasa maayos na kalagayan at pangangalaga ang kanilang anak. Sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, Susan Robles, Phil Cruz at Lionel Benjamin. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Krishna Sega. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin de Gaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Iba na lang ang yayain ninyo. Nakakainis ka naman. Wala kang pakisama, ha? Para kang hindi kaibigan. Bahala ka na nga. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Maraming kabataan ngayon ang madaling maimpluwensyahan, hindi lang ng kanilang kapaligiran, kundi maging ng kanilang mga kaibigan. Saan kaya sila hantong kung ito'y hindi mababago? Mga kaibigan, narito po't ating pakinggan ang naging karanasan ni Rosel sa ating dulang sa kanyang panahon. Rosel, dahil sa pagkamatay ng tatay niyo,
pansamantala ka muna matitigil sa pag-aaral mo. Po, Huwag ka sana magdamdam sa akin, anak, ha? Bilang panganay sa inyong magkakapatid, kailangan ko ang tulong mo para maitaguyod ang buhay natin. naunawaan ko po kayo, Inay. Alam ko po na hindi madali ang kalagayan natin ngayon. Huwag na po kayong umiyak. Hindi po ako nagdaramdam sa inyo. Salamat, anak. Hayaan mo, kapag kaya ko na, mag-aaral ka uli. Bukas po, sisimulan ko ng maghanap ng trabaho para matulungan ko po kayo. Sabi ko na sa'yo, Rosel, matatanggap ka sa company namin. Talagang need namin ng mga encoder doon. Buti na lang ipinasok mo ko, Trixie. Thanks, ha? Ox lang yon. Magaling ka naman eh. Kaya sure ako na hindi ako mapapahiya. Lagi pa akong may kasabay sa pagpasok. Lagi ka namang may kasabay, di ba? Yung boyfriend mo, si Warren. Kahit na. Iba pa rin yung nandyan ka. Para kahit wala siya, hindi ako mag-iisa. Sige. Salamat uli, ha? Ngayon, may trabaho na ako. Matutulungan ko na si Inay sa mga gastusin namin sa bahay. Kuya Amador, naku, maraming salamat sa bigas na dala mo. Malaking tulong to sa amin. Maliit na bagay lang yan, Melda. Marami naman akong naani eh. Kaya naisip kong dalan kayo, maging ng mga gulay. Total, pupunta din naman ako ng Maynila. Ilasan nga pala yung panganay mo. May trabaho na si Rosel, kuya. Mag-iisang buwan na. Pinasok siya ng kaibigan niya si Trixie. Mabuti naman kung gano'n. Hoy, paalalahanan mo lang yung anak mo, ha? Na maging matalino sa pakikisama sa mga kaibigan. At matutong manindigan para hindi siya maisama ng mga yon sa maling gawain. Ay, oo. Oo, Kuya Amador. Maging mahinahon ka sa pangangaral sa kanya. Alam mo naman ang mga kabataan ngayon. Mapagalitan mo lang ng konti, nagre-rebelde na. Sa awa naman ng Diyos, hindi naman ganun ang mga anak ko, Kuya. Sikapin mo pa rin panatilihin ang pagiging mahinahon sa pangangaral sa kanila, Melda. Lalo na kay Rosel. Maraming tukso sa paligid. At dapat na maging matatag siya sa paninindigan na labanan ng mga yon. Oh, Rosel. Anak, Nay, bakit ngayon ka lang dumating? Gabi na. pasensya na po. Ay, hindi ba hanggang 6 ka lang ngayon? Opo, kaya lang hinintay ko po kasi si Trixie. 9 p.m. pong labas niya, kaya ngayon 10 lang po ako nakauwi. Nung minsan, ganito rin ang nangyari. 3 oras mong hinintay sa pag-uwi yung kaibigan mo. Nagpapahintay po kasi siya na eh. Pero anak, hindi dapat ganun eh. Dapat pagtapos na ang trabaho mo, umuwi ka na. Para maaga ka makapagpahinga. Matutulungan mo rin ako dito sa bahay natin. Gusto ko nga po umuwi na eh, dahil pagod na rin po ako. Nahihiya lang po akong tumanggi kay Trixie. Abay, huwag kang mahiya, anak. Hindi naman masama ang sasabihin mo. Ang gawin mo, ipaliwanag mo sa kanya na mahinahon ang dahilan mo. Siguro naman, mauunawaan ka niya. Ano? You mean? Hindi ka makakasama sa pamamasyal namin mamaya? Oo, Trixie, pasensya na ha. Kailangan ko kasing tulungan si Inay sa mga gawain sa bahay eh. Naku, ano ba yan? Mas maganda kung makakasama ka.
Para may partner tong si Daryl. Siya nga naman, Rosel. Masyado akong maiinggit kina Warren at Trixie kapag wala akong partner. Oh, sorry talaga. Iba na lang ang isama ninyo. Hindi talaga ako pwede. Kailangan kong tulungan si inay. Puri ang naging date natin, Trixie. Oo nga eh. Feeling ko nga rin, Warren. Dahil nagbukang bantay natin si Daryl. Kasi wala siyang partner. Ang kaibigan mo naman kasi, KJ. Kakainis nga eh. Di bale, isasama din natin siya. Ako bahala. Kukulitin ko. Sige, gawin mo. Matagal na may tama sa kaibigan mo si Daryl eh. Oo nga. Leave it to me. Rosel, sige na. Kahit ngayon lang, sumama ka. Promise, mag-i-enjoy ka doon sa pupuntahan natin. Hindi ako papayagan ni inay. Lalo na abuti ng hating gabi. O, di mo sabihin kung saan tayo pupunta. Trixie? Sabihin mo, doon lang tayo sa amin. Kung gusto mo, tutulungan pa kita magsabi kay Aling Melda para mas kapani-paniwala yung acting na gagawin natin. Gusto mo magsinungaling ako sa nanay ko? Ito naman, masyado ka namang manang. Minsan lang naman eh. Sige na. Para may partner naman si Daryl. Crush ka pa naman ng tao. At matagal nang gusto kang makausap noon. Pasensya na talaga, Trixie. Pero hindi ko magagawa ang gusto mo. Ano? Iba na lang ang yayain nyo. Kakainis ka naman. Wala kang pakisama. Para kang hindi kaibigan. Bahala ka na nga. Ano masasabi mo dito, babe? Babe, okay to. Sa lahat ng bar na napuntahan natin, alam mo, ito yung pinakamaganda. Ang sarap pa ng drinks niya. Ibang Yung timpla. kaibigan mo lang eh. Masyadong KJ. Ni hindi man lang magawang tumakas sa parents niya. Hindi naman siya prom-D. Sinabi mo pa. Kaya nga ngayon, hindi ko na siya papansinin. Ayoko sa ganung kaibigan. Uy! Ano yun? Ano yun? Narinig mo yun, Warren? Ano nasusunod daw sa bar? Ako nagkakagulo! Tara! Lumabas na tayo! Rosel, handa na almusal mo. Halika na, kumain ka na. Opo, nariyan na po, Nay. Oh, heto. Daing na bangos at sinangag. Sarap, no? Sarap po. Pumasok na po ba mga kapatid ko, Nay? Ay, oo, anak. Oy, siya nga pala. Kanina, may narinig kong balita sa radyo. Isang bar na nasunog daw kagabi. Ho? Oo, bar na nasunog. At marami daw ang nasugatan. Dahil nagkaroon ng stampede. Naalala ko tuloy yung kaibigan mo si Trixie. Ay. Hindi ba niyayaya ka niya sumama sa kanila sa bar kagabi? Oo nga po, Inay ah. Nagalit pa nga siya dahil hindi ko siya pinagbigyan. Oh, may nag-text sa'yo. Sandali lang po, titignan ko. Ay! Nay! Oh, Ang bunsong kapatid po ni Trixie nag-text. oh, bakit daw? Nasa ospital daw po ang kaibigan ko. Rosel, Oh, narito ka pala, Daryl. Hindi ka pala nila kasamang nag-bar? oo, nung malaman kong hindi ka sasama, hindi na rin ako tumuloy. Kasi naisip ko, maiinip na naman ako dahil wala ka. Pero sa isang banda, mabuti na rin hindi ka sumama sa kanila. Tama ka. Dahil naligtas ako sa sakuna. Kumusta na nga pala si Warren? Marami siyang sugat eh. Pero buhay naman. Rosel, salamat ha. Ah? I'm sorry.
Ang paninindigan ay dapat taglayin ni Numan upang mapagtagumpayan ang mga tukso at kalayawan at hindi mapahamak sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, at Phil Cruz. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Salonga. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Pero Ina, baka mapahamak ka. Mas mapapahamak ako, inay, kung hindi ako kikilos. Kaya ibigay niyo na yung hinihingi ko kung ayaw niyo maglayas ako at hindi niyo na ako makita. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga anak na labis na mapaghalap. Hindi maunawaan ang sinawing palad na magulang. Mga kaibigan, narito po't ating pakinggan ang naging karanasan ni Ina sa ating dulang sa kanyang panahon. Nay, nasaan na yung hinihingi ko sa inyo? Anak, hindi ba maaaring sa isang linggo na lang? Ano? Kasi, babayaran ko sana yung mga utang natin sa tindahan ni Amparo at maging doon kay Cynthia. Mani, nakakabwisit naman, oh. Anak, Di nyo na nga ako napag-aral, eh. Pati ba naman magandang damit? Ipagkakait nyo pa sa akin? Ano ba yan? huwag ka nang umiyak. Ay, naku, sige na, sige. Oo na. Kunin na itong pera. Makikiusap na lamang ako sa mga pinagkakautangan natin na sa isang linggo ko na lamang sila babayaran. Sige na, kunin mo na. Wow! Lalo kang gumanda sa suot mong damit, Ina. Talaga? Tiyak na ikaw na naman ang mapapansin sa pupuntahan nating party. Yun naman talaga yung gusto ko mangyari, Limuel. Galing, ha? Para makita ng chismosang pupunta doon na kahit mahirap lang ako, maganda ako. At kaya rin bumili ng mga damit na tulad nun sa kanila. Siguro, mahal na naman ang bili mo sa damit na yan, no? O syempre, ayoko yatang pagtawanan ng iba. Oh, kawawa naman si Aling Olga. Mahirapan na naman siya sa pagbabudget. Hayaan mo nga siya. Nanay siya eh. Kaya kung mahirapan man, natural lang yun. Tsaka kasalanan naman niya eh. Kaya siya nahihirapan. Ha? Dahil hindi siya humingi ng sustento sa ama kong nakabuntis sa kanya. Ina, bakit ka ba ganyan sa nanay mo? Mabait naman siya. Mahal na mahal ka. At ginagawang lahat para mapasaya ka. Ay kaso nga, kulang pa rin yung mga ginagawa niya. Kulang pa rin? Kaya nga nagagalit ako. Ano ba yung sasabihin mo sa akin, Olga? Cynthia, pasensya na sana, ha? Huwag ka sana magalit. Taong ito, hindi mo pa nga sinasabi eh. Ano nga ba yun? Hindi ko pa kasi mababayaran yung utang ko sa'yo. Pero huwag ka mag-alala. Sa isang linggo, mababayaran ko rin yun. Naghabit kasi ng anak ko yung pera eh. Oo, alam ko. Sinabi sa akin ni Limuel ko.
na may mamahaling bagong damit si Ina. Kailangan niya kasi. Nakakaawa naman yung bata. Kung hindi ko pagbibigyan. Naunawaan naman kita, Olga. Pero sana, huwag mo sinusunod ang lahat ng gusto ng anak mo. Dapat matuto siyang makontento sa kung ano ang kaya mong ibigay sa kanya. Hindi yung pinipilit kanyang kayanin ng isang bagay kahit pa mahirapan ka. Cynthia, Huwag mo hayaang mahilig siya ng husto sa layaw. anak, halika na kumain. Bumili ako ng pininyahang manok. Masarap yun. Wala akong gana. Kaya na lang kumain. Bakit na naman ba? May problema ka ba? Hindi naman ako nawalan ng problema mula na magkaisip ako. Ina, ginagawa ko naman ang lahat para maibigay ang mga pangangailangan mo. Kaso nga, hindi nyo pa rin makaya. Hindi nyo ako mapag-aral sa magandang university sa kursong gusto ko. Hindi nyo rin ako mabigyan ng magandang bahay at maginhawang buhay. Pero di bale, sa gagawin ko, malulutas na ang problema ko. Ha? Anong ibig mong sabihin? Bigay nyo sa akin yung address ng ama ko. Pero bakit pa? Puntahan ko siya. Mahina kayo eh. Hindi nyo siya nakayang hinga ng sustento. O, akong gagawa noon. Hihingan ko siya ng sustento para mabuhay naman ako ng maayos. Pero Ina, baka mapahamak ka, anak. Mas mapapahamak ako, inay, kung hindi ako kikilos. Kaya ibigay nyo na yung hinihingi ko. Kung ayaw nyo mag-lesa ko at hindi nyo na ako makita pa. Ibig niyong sabihin, Aling Olga, umalis si Ina? Oo, Limuel. Pupuntahan daw niyang kanyang ama. Oh, Wala naman siyang awa sa'yo. Iniwan ka pa. May sakit ka. Tatakot ako, Cynthia. Baka hindi na ako balikan ng anak ko. Sa klase ng nakabuntis sa'yo, tiyak na mabalik din si Ina rito. Dahil hindi niya magagawang ibigay sa anak mo ang layaw na hanap niya. Kasi nga may pamilya na siya. Mahal na mahal ko ang anak ko, Cynthia. Hindi ko kaya mabuhay na wala si Ina. Aling Olga, huwag mo kayong umiyak. Hayaan niyo, tatawagan ko siya. Baka sakaling makinig siya sa akin. Ay, sige nga, Limuel, anak. Para matulungan naman natin ito si Aling Olga mo. Cynthia, ikaw pala. Namalengke ako kanina. At nakita kong wala ka pa rin sa pwesto mo. Kaya pinuntahan na lamang kita dito sa bahay mo. Parang wala akong lakas magtrabaho. Hindi mo wala sa isip kong anak ko. Olga, may maganda akong sasabihin. Bakit? Nakausap naman ni Limuel mo si Ina ko? Babalik na ba sa akin ang anak ko? Ay, hindi yun. Hindi nga makontak ni Limuel ang cellphone ng anak mo eh. Diyos ko. Ano na kaya nangyayari sa anak ko? May pera pa kaya siya? Nag-aalala na ako sa kanya, Cynthia. Kalimutan mo muna sandali ang problema mo. Dahil dito, sa sasabihin ko, magkakapera ka ng malaki at mababago mo na ang buhay ng anak mo. Talaga? Paano? Sabihin mo. Madali lang. Ikukwento mo lamang sa TV kung paano mo... Ako po si Ina. Itay. Itay? Ba't mo ako tinawag na Itay? Hindi naman kita kilala. Dahil kayo po ang ama ko. Ako po ang anak niyo kay Olga Santiago. Ikaw?
Matagal na kaming hiwalay ng iyong ina. Iniwan niya ako na malaman niya may pamilya ako. Ba't ka na pa rito? Inutusan ka ba niya? Hindi po. Kusa ako nagpunta dito. Kasi gusto ko kayong makita. So ngayon, nagkita na tayo. Hindi po ba kayo natutuwa na makita ako? Alam mo, Iha, matagal ko nang nalimot ang nanay mo. Ang inaasikaso ko na lang ngayon, ang pamilya ko, ang mga anak ko. Hindi po ako kayang bigyan ng maayos na buhay ni inay. Hindi nga po ako makapag-college. Masyado siyang mapagmalinis. Hindi siya pumayag na makisama sa akin. Lumayo siya. Kaya problema na niya yun. Tay, Buti pa bumalik ka na sa nanay mo. Baka makita ka pa rito ng asawa ko, magalit pa yun. pero... Umalis ka na. Akala ko pa naman, matutuwa siya pag nakita ako. Akala ko magbabago ng takbo ng buhay ko. Nakakaawa na ako sa hirap. Mali pala ako. Dahil wala siyang pagmamahal sa akin. Walang pagmamahal sa sarili kong ama. Si inay lang nagmamahal sa akin. Pero nagawa ko pa siyang saktan at iwan. Inay, ano itong nagawa ko sa inyo? Paano pa ako ngayon babalik sa atin? Tanggapin niyo ba kaya ako? Ay, nay. Ina, sasabihin na ni Jordan kung sinong kanilang magiging unang Super Mommy of the Year. Ay, naku. Sana manalo ang kaibigan ko. Sana manalo si Olga. Paligay ko po, nay, mananalo si Aling Olga. Dahil napaganda ng kwento ng buhay niya. Mahusay din po siya sumagot sa tanong. At maganda rin ang ipinapakita niyang talent. At ngayon, sumapit na ang oras na ating pinakahihintay. Alam kong gustong-gusto nilang malaman kung sino ang ating tatanghaling kampiyon. Bueno, hindi ko na patatagalin pa ang inyong pananabik. Ang ating Super Mommy of the Year ay walang iba kundi si Mommy Olga Santiago! Nanalo ang kaibigan ko. Nanalo si Olga. Sabi ko na sa inyo, nay, sayang. Narito sana si Ina para nakita niyang tagumpay ng nanay niya. Mami Olga, baka may gusto kang sabihin. Ayan, nay, pakinggan natin. Oh, sige. Maraming salamat po sa inyo, Sir Jordan, at sa inyo pong programa. Binigyan niyo po ng pagkakataong magtagumpay ang isang mahirap at single mom na katulad ko. Tunay na hindi dapat mawala ng pag-asa ang mga single mom na nanonood ngayon. Galing talaga ni Aling Olga. Inihahandog ko naman ang tagumpay kong ito sa mahal kong anak na si Ina. Anak, nagsisi ako ng... Sinay, siya yung napanood ko sa TV nitong bus na sinasakyan ko pa uwi sa probinsya. Sumali siya sa isang contest sa TV at nanalo. Ang galing ng inay ko. Ang galing-galing niya. Congratulations, Olga. Ang galing mo. Punong-puno
puno ng aral ang lahat ng mga sinabi mo sa TV. Salamat, Cynthia. Pero, masaya sana ako kung narito ang aking anak. Kumusta na kaya siya ngayon? Nay, Ay, narito na po ako. Ina! Oh, anak ko! Oh, anak, salamat. Nagbalik ka. iwan ko na kayo ha. Tawarin niyo ako sa mga pagkakasala ko sa inyo, Nay. Naunawaan ko na po ngayon. Tama kayo sa ginawa niyong paglayo sa aking ama. Salamat, anak. Salamat. Huwag ka mag-alala. Ngayon, mabibigyan na kita ng isang magandang kinabukasan. Gagamitin ko yung aking napanalunan upang maayos ko ang buhay natin, anak. Salamat po. Pinapangako ko sa inyo, hindi ko na po kayo paghahanapan pa. Masisiyahan na ako sa kung anong meron tayo. Basta't magkasama lang po tayo. May mga pangyayaring mahirap tanggapin, ngunit kung ito'y matututuhan lamang na unawain, magiging maganda pa rin ang ating buhay sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Lionel Benjamin, at Bobby Cruz. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Salonga. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Hindi kayo masasaktan doon. Akong bahala. Hindi, David. Sa puntong ito, hindi ko na ipababahala sa iyo ang buhay namin mag-ina. Hindi namin laban yan. Laban mo lang yan. Dahil lang ipinaglalaban mo ang mga pansariling layaw ng iyong katawan. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Gaano nga ba kahalaga ang paghanda para sa kinabukasan? Mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging karanasan ni David sa ating dulang sa kanyang panahon. Ano to, David? 500 piso? Sa isang kinsenas, 12,000 ang sahod mo tapos ito lang bibigay mo sa akin? Swerte ka pa rin dahil kung nakakapa ako yan sa bulsa ko kanina, tiyak na kasama rin niyang nalibas sa tongits. Nasiksik yan sa pinakaloob ng bulsa ko, kaya natira. Oh. Para namang namamalimos pa ako sa iyo sa tuwing araw ng sahod mo. Eh kung gusto mo mamaya pagpasok sa trabaho, uutangin ko na yung buong sahod ko sa isang buwan sa financer namin sa pier para lang may panggastos ka hanggang katapusan. At pagkatapos, wala na akong aasahan sa isa katapusan dahil ibabayad mo nga yung susunod na sasahurin mo sa utangin mo. Oy, ganun talaga. Nangutang ka eh. Natural na magbayad ka. Pero ang hindi natural, yung perang dapat na nakalaan sa pang-araw-araw na pangangailangan. Iba naman yung pinagkakagastusan. Kahit pa sabihin na may regular kang hanap buhay, magugutom pa rin ang pamilya mo. Kapag
kapag natapos itong 2 pintong apartment ay pinagagawa natin, mapapakinabangan na natin ang upa ng mga yan. Abay, para ka na rin may trabaho dahil sumasahod ka buwan-buwan. Oo nga, Dado. Pero alam mo ha, ang plano ko, iipunin ko pa rin yung mga pera ng manggagaling sa mga apartment na yan. Bilang paghahanda naman para sa pagkukulayo ng mga anak natin. Mainam na yung may dudukutin tayo para sa pag-aaral ng mga bata. Oo, sinasamantala ko lang ang kalakasan ng sideline ko sa pier. Baka kasi isang araw bigla na lang matapos ang kontrata ko sa kumpanya na pinapasukan ko. Mabuti nang masinop natin yung mga perang kinikita ko roon. Tingnan mo nga naman, ano? Ba hindi natin nakalaing mabibili pala natin ang loting ito at mapapatayuan nga ng Tudor apartment. Kasing walang permanente sa buhay. Kaya pinahalagahan ko bawat pisong kinikita ko sa pagiging estibador. Para maghahigpitan man sa trabaho, hindi tayo magiging kaawa-awa, lalo na ang mga bata. David! Hoy! Ikaw pala, Engay. Ano balita? Gano'n na nga. Kapag natuloy ang privatization dito sa pier, isang union lang ang mananatili. At yung mga tao ng union na yon ang makukunin ng mga bagong kontraktor na magkakaroon ng bagong kontrata dito sa Pantalan. Uy, ano sa palagay mo? Malakas ba laban ng union natin? Ang sabihin mo, mukhang pare-pareho tayong pupulutin sa kangkungan. Kasi nga, malakas ang management ng pier ang leader ng kabilang union. Hindi na pwede yun. Kung kailangan natin mag-aklas, mag-aklas tayo. Oh, Nika, bakit nagpunta ka dito, anak? Hindi pa ako tapos maglaba, kaya hindi pa ako makakauwi. Ibibigay ko lang po kasi sa inyo. Ito pong listahan ng mga bibilihin para po sa school project po namin, Nay. Tingin. Ito po. Ba, mahaba-haba rin pala tong listahan nyo ng project, Sa Biyernes na po ang pasahan yan eh. Kaya sana po makabili kayo kaagad. Para matapos ko po yung project na yan bago po yung pasahan. Oh, hayaan mo, anak. Mamayang pag-uwi ko, dala ko na ang lahat ng mga nakalista dito. Talaga po, Nay? Oo, kaya nga umuwi ka na at walang tao sa bahay. Kapag nakatapos ako dito sa mga nilalaban ko, uuwi na rin ako. Opo, Nay, bili na rin po kayo ng hapunan natin. Oh, sige. Oo, sige na, uwi na. Sige po, Nay. Bye-bye. Kawawa naman ang anak ko. Nasa elementarya pa lang. Hindi ko na matustusan ang pagkaaral. Pati siya, nadadamay sa maling sistema sa buhay ng kanyang ama. Sagad din pala mga utang at loan mo sa pier, no, David? Oo, Engay. Patong-patong na nga eh. Kaya wala na talaga natitira sa sahod ko. Kaltas ang nangyayari. Ang kulit mo rin kasi. Garahe ka ng garahe ng babae. Dapat, one night stand lang. Kahit ba sa eskwata sa area mo lang inuupa bawat naging babae mo, malaking gastos pa rin yun. Tapos kapag nakakita ng mas mapera sa'yo, iiwanan ka rin. Wala eh. Nabaw na ako ng gusto sa ganitong buhay. Hindi na ako makaahon. Siya nga pala, baka huli ka na sa balita. Yung kabilang unyo ng napaboran. Kaya talagang pupulutin na tayo sa kangkungan. Ano? Ay, Dado! Maaga ka yata nakauwi. Ay, Pero, bakit parang
Para ka naman binagsakan ng daigdig dyan sa itsura mo. Natalong union namin sa pagkipaglaban sa management sa Pierre Rosing. Ha? Kaya malamang, hindi ako kasama sa mga ma-absorb kapag ipinatupad ng privatization sa pantalan. Noong pa man, ikinukwento mo yan, napaghandaan na naman natin yan Kaya wala kang dapat ipag-alala sa magiging buhay natin sa susunod na mga araw. Pinanghihinayangan ko rin kasi yung trabaho. Sana hanggat kaya ko pang magtrabaho, magtatrabaho ko para sa ating mag-anak. Ano pa ba pinangangambahan mo? May 2 pinto tayong paupahang apartment. May mini grocery tayong pinagkakakitaan araw-araw. Mabubuhay na tayo na maayos sa mga naipundar mong yan, Dado. Hindi, David. Hindi ako papayag na isama mo kami ng anak mo sa pag-aklas nyo sa pier. Para sa kinabukasan natin yun, Linda. Laban yun ng bawat pamilya ng mga manggagawang nanganganib matanggal sa trabaho dahil sa privatization. Kahit na ano pang sabihin mo, hindi ko ipakikipagsapalaran pati buhay ng anak mo sa binuo niyong pagwewelga. Paano kung magkabarilan doon at tamaan kami ng ligaw na bala? Hindi kayo masasaktan doon. Ako bahala. Hindi! Sa puntong ito, hindi ko na ipababahala sa'yo ang buhay namin mag-ina. Hindi namin laban yan. Sa iyo lang. Dahil ang pinaglalaban mo, mga pansariling layaw ng iyong katawan. Oh, bakit hindi pa kayo nag-iempake ng mga gamit ni Nika? Inayos ko na yung kwartong tutuluyan natin sa building ng mga manggagawang inilaan sa amin ng Union. Hindi kami titira ng anak mo doon sa building na sinasabi mo, David. Ano ka ba naman? Doon libre tayo makakatira. Wala tayong babayaran ng tubig at kuryente. Pagmamayari yun ng Union. Para sa aming mga manggagawa yun. Saka wala na nga akong trabaho. Kaya wala na tayong may pambabayad sa upa rito. O ano, kasama ng mga kirida, ng mga kasamahan mong estibador sa pier? Ganon ba yun, David? Wala ka na ba talagang moral? Wala ka na ba talagang pagpapahalaga pati sa mga digdinad namin ng iyong anak? Basta mo na lang kami isasadla kung saan mo maisip? Malay ko ba kung sino sa mga yun ang kirida mo? Masyado kang marunong mag-isip. Tiniis kong lahat mula sa mga bisyong pinagbalik-baligtad mo lang. Alak, babae, sugal. Sa mga araw na hinahanap kita sa pier dahil gutom na kami ng anak mo pero hindi kita makita dahil sa kandungan ka ng mga babae mo at nagpapasasa kayo sa mga perang pinagdadamot mo sa aming mag-ina. Ginawa mo kaming busabos, David. Ginawa mo kaming kaawa-awa ng anak mo. Ang dami ka pang sinasabi. Kung ayaw mo, huwag mo. Bahala ka maghanap ng matitira nyo. Talagang pinagaganda mo ng gusto yung paupaan mo, Dado. Ikaw pa na, David. Kumusta? Eto. Kung ano nakikita mo. Ako, hindi na ako nakisali sa mga pagwewelga pa ng Union sa pier. Wala na rin naman kasing mangyayari. Nakakasana ang privatization anumang oras ipatutupad na yon. Marami na nga bumitiw sa pakikipaglaban. Sa halip, hinarap na lang nila ang kanilang mga panibagong buhay. Siguro, kanon na rin ang gawin mo, David. Alam mo, ngayon ako nagsisisi kung bakit hindi ako nakinig sa mga sinasabi mo sa akin noon. Tama ka. Walang permanente sa mundo. Kaya dapat sinisinop natin bawat perang kinikita natin noon sa trabaho natin. Tulad nga ngayon, na nagkabiglaan sa pagkatalo ng Union natin. Kung pera lang ang nawala, kikitain pa natin yun. Pero alam mo kung anong pinakamahalaga sa lahat? Ang pamilya. Dahil kahit anuman ang naging pagkukulang natin, mapapatawad pa rin tayo ng ating pamilya. Ay! Si tatay po! David! Bakit dito kayo sa bangketa nakatira? Malamig ang semento. Saka mababasa kayo rito kapag umulan ng malakas.
Wala naman kaming ibang mapupuntaan ni Nika. Hindi sapat yung kinikita ko sa paglalabada para umupo pa kami ng bahay. Natanggap akong delivery driver sa isang handicraft house. Maluwag ang garaheng tinitirhan ko ron. Isasama ko kay Ron. Mabait ang may-ari, kaya pwede kay Ron. Lalo na kapag nalaman niyang natagpuan ko na kayo. Nabanggit ko kasi sa kanya, hinahanap ko kayong mag-ina ko. Hindi ba kami makakasagabal sa'yo ng anak mo, David? Marami akong aral na natutuhan sa buhay, Linda. At hindi ko maitutubid ang aking mga pagkakamali kung hindi ko kayo kasama. Hayaan mong punan ko ang aking mga pagkukulang sa inyo ni Nika. Ang isang hakbang pabalik pagkatapos ng isang maling pagliko ay ang tamang hakbang na maghahantong sa atin sa tamang direksyon sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Phil Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Sanong. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Maraming salamat, anak. Malaking kalakasan para sa akin. Umadama ko ang inyong pagmamahal. Kahit sa pamamagitan lamang ng inyong pagtawag. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga kababaihang talo ang kalalakihan sa kasipagan na itataguyod ang pamilya kahit nag-iisa. Mga kaibigan, narito po't ating pakinggan ang naging karanasan ni Lonidia sa ating dulang sa kanyang panahon. Ronald, Cecil, nagustuhan niyo ba yung pasalubong ko? Gustong-gusto, Nay. Salamat po. O, Cecil, ikaw? Gusto rin po. Bakit parang hindi ka masaya? Kasi po, alam ko na 1 month lang uli namin kayong makakasama. Babalik na naman kayo sa trabaho niyo sa Hong Kong. Anak naman, hanggang ngayon ba? Hindi ka pa nasasanay? Ewan ko po dyan kay Cecil, Nay. Sobrang madrama. Kadramahan bang ganito? Gusto ko lang naman makasama natin lagi si Inay. May trabaho nga dun si Inay. Tapos ka na naman sa course mo ah. Ako naman graduating na. May mga naipundar na rin kabuhayan si Inay. Ano pa bang dapat niyang pagsikapan? Cecil, anak. Gusto ko kasi habang malakas pa ako, magtrabaho ng gusto. Para sa ganon, maging stable ang kabuhayan natin. Bahala na nga kayo kung yan ang gusto niyo. Cecil! Anak! Cecil, mabalik ka rito! Anak! Hindi pala sumama sa pamamasyal ninyo si Cecil. Ay, opo, Inay. Tatampo pa rin ho siya sa akin. Hindi mo naman masisisi ang aming apo, anak. Sabik siyang makapiling ka. 10 taon pa lamang siya nang magsimula kang mangibang bansa.
Dahil sa trabaho ko po doon, nabigyan ko sila ng isang magandang kinabukasan. Ay, naibigay mo na sa kanila ang kailangan nila. Maliban sa isa. Anak, ikaw ang kailangan ng mga apo ko sa pagkakataong ito. Hindi kaya dapat sila naman ang unawain mo ngayon. Sobra ka namang magdamdam, Cecil. Hindi ka sumama sa amin sa paghatid kay inay sa airport? Bakit ka ba ganyan, kuya? Bakit parang hindi mo ko nauunawaan? Nauunawaan kita. Totoo yan. Bakit hindi mo malaki ng binsi si inay na wag na tayong iwan? Dahil naisip ko, malulungkot si inay pag narito siya. Maaalala niya ang kabiguan niya kay Itay. Kaya kahit nasasapit din ako makasama natin siya, inuunawa ko na lang siya. Hindi mo ba pwedeng gawin yun? Para sa kanya? Masaya ako't narito ka na uli, Lonitya. Nakikita na kita. Ako naman ang nalulungkot. Oh, bakit? Galit ka ba sa akin? Hindi. Hindi ikaw ang dahilan, kundi yung bunso kong anak. Umalis akong hindi kami nagkaayos. Galit siya sa'yo? Oo. Nagdaramdam. Dahil nagtatrabaho pa rin ako dito hanggang ngayon. Pwede ka namang huminto na dahil malalaki na sila. Kung gusto mo, sagutin mo na ako para pagkatapos ng kontrata natin, pakasal tayo. Dardi, ayoko na mag-asawa uli. Tama na sa akin yung mga naranasan ko sa una kong asawa. Hindi naman kita lulukuhin. At lalong hindi ako mamamatay sa piling ng iba. Gaya ng kwento mo sa nangyari sa iyong asawa. Kahit na. Kontento na ako sa buhay kong ganito. Masaya naman akong natutupad ang obligasyon ko sa aking mga anak. Ano? Ronald, dito ka sa bahay magtatrabaho? Opo, Lola Mitring. Kasi ipinatupad na po ang ECQ sa bansa natin dahil sa COVID-19. Kaya karamihan sa aming mga empleyado, online na lang ang trabaho. Ah, Mahirap kasi ang sakit na yon. Kaya dapat mag-ingat. Pasalamat ka pa rin, apo, at may trabaho ka pa. Tama po kayo, Lolo. Kasi maraming nawalan ng trabaho dahil sa pandemya. ang inaalala ko ngayon, Ronald, Enteng, si Lunedia. Ay, oo nga pala. Apektado na rin ng pandemic ang bansang kinaroroonan niya. Sana naman siyang magkasakit na ganoon. Yan na nga lumabas sa pagsusuri sa amin, inay. May COVID ho kami lahat dito. Nako! Diyos ko! Ay, paano ngayon yan, anak? Napakalayo mo pa naman dito sa amin. Nasa hospital na po ang dalawang amo ko. Pero ako po at ang dalawa nilang anak, dito ho naka-quarantine sa bahay nila. Ay, matitingnan ba kayo ng doktor dyan, ha? May mga iniinom po kami gamot dito na galing din po sa doktor. Inay, isama niyo sana ako sa inyong mga dalangin.
isa sa ayaw kong mangyari. Yung magkasakit si inay ng malayo sa atin. Kasi nga may edad na rin siya. Humihina na. O ngayon may COVID sila ng mga amo niya. Paano natin siya matutulungan? Cecil, Mahal na mahal ko si inay, kuya. At ayaw ko siya mawala sa atin. Kaya lang ayaw niya makinig. Umalis pa rin siya. sa bahay lang siya nagpapagaling kasama ng mga anak ng amo niya. Makakatulong siguro para lumakas ang loob ni inay kung tatawagan natin siya. Salamat naman. Tinawagan mo ko, anak. Sorry po, inay. Nagalit po ako sa inyo nung umalis kayo. Anak, Gusto ko lang naman po kasi makasama na namin kayo. Matitingnan niyo kami. At maaalagaan pa naman namin kayo. Tulad kayo, may sakit kayo. Pero malayo kayo sa amin. pasensya na sana, anak. Inaamin ko, nagkulang ako ng panahon sa inyo. Binusog ko kayo sa mga bagay na material. Habang ako naman, pilit na pinalimutan ang naging kabiguan ko sa inyong ama. Alam mo, anak, mabigyan lang ako ng pagkakataon ng Diyos na gumaling at makauwi. Pangako, babawiin natin ang mga panahong napalayo ako sa inyo. Gagaling po kayo, inay. May awa po ang Diyos. Lagi niyang tandaan yan. Mahal na mahal po namin kayo. At hihintayin namin ang inyong pag-uwi. Maraming salamat, anak. Malaking kalakasan para sa akin ang madama ko ang inyong pagmamahal. Kahit sa pamamagitan lamang ng inyong pagtawag. Sa awa ng Diyos, magaling na tayong lahat sa COVID-19. Oo nga. At ikaw, uuwi ka na pala sa Pilipinas, Lunita. Oo, Narding. Nalaman ko kasi sa balita na maaari nang umuwi sa bansa natin. Tayo mga OFW na ibig nang umuwi. Kaya hindi ko nasasayangin ang pagkakataong ito. Una pa lang natapos ang kontrata mo kaysa sa akin. Matatapos din naman ang contract mo eh. Makikita mo na rin ang mga magulang mo at kapatid. Pagbalik ko sa Pilipinas, maaari ba kitang dalawin sa inyo? Para makilala ko naman ang pamilya mo. Eh, kung pakikipag-iibigan man pagdala mo, di. Okay, sige. Lunita naman. Narding, gusto kong gugulin sa aking mga anak ang mga natitira ko pang panahon dito sa mundo. Gusto kong bumawi sa kanila sa mga pagkukulang ko. Ayoko na maulit ang mga pangyayaring katulad nito. Na magkasakit ang isa sa amin at magkakalayo kami. Salamat naman at nakauwi na ng maayos ang aking anak. At sumailalim na rin siya sa quarantine. Kahapon masayang masaya siyang sinalubong ng kanyang mga anak. Nay? Bakit narito kayo magkapatid sa silid ko? Ako po, Nay. Gusto ko sana tumabi sa inyo. Pwede po ba? Ay, ang bunso ko.
Buhat nga pala na mag-abroad ako. Hindi na kita nakatabi sa pagtulog. O siya, sige. Dito ka. Uy! Para kang bata! Kunwari ka pa dyan. Eh, gusto mo rin naman makatabi si inay eh. Oh. Nahiya ko lang kasi laki-laki mo na. Tulog Huwag ka na mahiya, Ronald. O, sige na, sige na. Magtabi-tabi tayong tatlo. Tulad ba ng mga bata pa kayo? Talaga po, inay? Okay lang po. Oo, sabi eh. Pero bago tayo matulog, magpasalamat tayo sa Diyos. Dahil ngayon, hindi na tayo magkakahiwalay pa, mga anak. Hindi masamang magsikap para sa pamilya, ngunit sana'y maglaan din ng panahon para sa kanila. Sapagkat iisa lamang ang ating buhay. At hindi natin batid kung hanggang kailan ito. Sa kanyang panahon. Mga nagsigalap, Susan Robles, Rosana Villegas, Jerry Mutia, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, at Phil Cruz. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Sanonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang